Philippines! Hi guys! Hello. Punta tayo doon sa labas. Mag-harvest tayo ng gulay. Meron tayong gulay guys na tumubo na doon. Malaki na siya. I-harvest natin para po mamaya meron tayong maluto. Well, mostly doon is talong at saka cucumber. So yun siya. And then meron kaunting string beans guys. Ginoo ko. Na-shock ako sa string beans. Yung maliit na string beans, hindi yung sitaw na katulad sa atin. Pero yun siya. And yun, curly pa yung buhok ko dahil kahapon nga, 'di ba? Nag-curly kasi ako, guys, ng buhok. Kahit samahan niyo ako, guys. So na mag-harvest tayo, charong. Let's go. Kailangan ko palang maghugas, guys, oy. Alam mo naman ito, nakalimutan ng maghugas naman pala. Nagluto ako ng itlog kanina. Ay, ang patay-patay na talaga yung mga. Ay, ang dami ng cucumber. Ay. Ang dami. Tara. Ang hirap naman ito. Lang dami na pala. Ang dami na pala. Tara, kukunin natin yan. Dito ang laki. Ang laki-laki. Yun. Ang laki. Lutuin natin. Salad. Meron pa dito guys. Oh, kita nyo. Naku, ang layo. Ang layo ni Parin. Nandito sa malayong lugar. Okay. Wild tomato. Wild tomato, tumubo. Anyari? Halaka diya. Look, nakita niyo? Tumubo lang siya dyan. I think from last year ito ba yung seedling. Wala, marami pa doon guys. Oh, look on. Doon pa oh. Kunin natin ha. Kunin natin. Ala, oy. Look. Yan. Hanap pa tayo. Baka meron pa dito. Ito maliit pa to. Hanap tayo. Meron doon maliit pa. So, tingin tayo dito. Baka meron pa. May mga kasunod pa to ba? Ang daming bunga kasi. Naku, daming bunga. Dito pa. Dito. Isalad natin yan. At saka meron pa akong kukunin. Okay. I-harvest na natin ito. Ito. Ang laki na kasi niya. Look, ang laki. Oh my God. Ang lalaki. Oh my, look, ang laki. Oh my goodness, look at that. Ang laking atsal. Hot pepper po ito guys. Parang maanghang siya. Hindi ko alam kung ano to lutuin. Hindi ko alam kung meron pa tayong i-harvest dito. Ayan dito. Ito siya, oh look oh. Hindi ko inakala na magkaroon tayo nito oh. Oh, masira man lang yan, so kukunin na natin yan. Masira lang kasi ito. Okay. Look, ito lang guys kaluka. Tumubo na sila. Kuha tayo ng talong. Look. Aray, nahulog. Look, masira kasi siya. Kunin natin. Saka meron pa dito. Kunin natin. Ay, maliit pa oh. Ay, pero matigas naman. Ano. Ito. Kunin na natin. Look. Ito, meron pa dito isa. Yun. Maliit pa yung iba. Look, maliit pa. Yan. Okay.
Tara, Rox. Tara. Naka-harvest na yung ina ninyo. Tara. Dali ka. Misty. Okay na din. Oh my God. Ang saya-saya. Meron na tayong harvest. Nagkasabay yung talong at saka cucumber. Yun, nagkasabay sila guys. So, i-transfer natin kasi meron pa akong pupuntahan doon din sa labas. I-harvest natin yung iba. O, diba? Ito, So, pwede na ito igulay. Igulay sila. Ay, nako. At saka ito, masarap ito sa tula ba? Tula na isda, manok. Tinulang manok. Ay, nako. Ang saya naman ng harvest natin, guys. O, diba? O, diba? Naka-harvest na tayo. So, mamaya, pag uwi ko, anuhin natin ito. Isalad. And then ito, ilauoy ko lang siya with malunggay kasi meron tayong frozen malunggay. Pwede ito lagyan ng ganito, isa. And then ito ilagay ko sa freezer para magamit pag may magtula tayo ng manok. Tignan niyo yung broccoli ni. Ang dami na pala. O, diba? Harvest na naman tayo ng gulay. Ganituhin lang natin ito. Ganito. Kamay lang, guys. Sanay tayo sa kamay. Ito, Sagol natin yan sa lauoy. Okay, dito pa, Kinain ng mga kigwa, Mga insect. Kailangan siyang hugasan ng maayos. Tignan natin sa likuran, baka meron. Yan, wala na. Dito tayo sa kabila. Kabila. Okay. Tara. O, diba guys, meron tayong gulay. Gulay na ito, bites na ito, itlaw-oy lang. Sarap na yan. So, yun. At saka yun. Ang talong ko guys, parang na siya, parang mabilis, tumanda. Kahit hindi siya sobrang lumalaki na, Pero okay lang yan, makain man yan, sarap niyang talong, Ito, masarap. Hindi ko ito alam guys, kung pwede ba ito. Alam ko, salad lang ito, gisa, pwede ito. Pero kapag lauoy, parang kakaiba na. Mas maganda talaga ito, yung parang cucumber salad, yung suka, kamatis, at saka onion, yun. Dito talaga ako sumaya, Parang ang laki-laki talaga nila, grabe talaga. Hindi talaga ako makapaniwala, grabe. O, diba? Grabe naman ito. So, hinihintay ko siyang huminog, yung magpula, pero hindi man pumula. So, ayaw ko ding maghintay na hanggang masira na siya doon. Kainin na ng mga buti na ako na lang mag-harvest kaysa yung ibang kakain, Alam mo na, ang daming hayop dito. Para talaga siyang atsal na Atsal yung bango niya, guys. Yung atsal sa Bisaya, atsal. Anyway, so yun lang siya, guys. Continuation tayo, guys. Meron tayong short vlog. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Hi guys, good morning. Good morning guys, kain tayo guys. Banana. Ay. Banana. Hi guys, kain tayo ng breakfast umagahan. Si Mr. andun sa bathroom. Kain lang ako ng cereal oil para makain natin itong banana.
Aalis na naman kami. Alam niyo ba kung saan kami magpunta? Doon sa isang bahay. Is that your... Oh yeah, you're the one who used this last night, right? Yeah. Putahan na naman namin yung pusa ng kapatid ni Tami. Yep. Guys, ano ako guys, kung garden ko ba, I really wanna extend my garden. Gusto ko talagang i-extend yung garden ko, pero everything is expensive. The wood. I don't know what to do. Honey, I wanna extend my garden, love. Everything. Alis na kami, guys. Alis na kami. Aalis na kami. Nagutom na ako eh. Lumabas lang yung pusa dito. Natagalan tuloy kami kasi pinalabas ko sa front. And then yun, nagliwaliw pa siya sandali. At saka yung iba pa naman ako nagutom guys. Wala na talaga akong strength. Strength. Ano na kasi, 11 o'clock na. Yung kinain ko, konting cereal lang. So yan, anyway, let's go. She ran away. I think she understands that let's go inside, right? Because she get in. I do not know. Okay guys, we're going. I'm kind of starving. On air conditioning. Huh?